Pull out na ano ka. Ilang frames? Parang kayo balik-balik ko nga kan. Ingat ang tanong. Ang atong oras, magalas 11 na, tumamatik na na. Uy, sa mga tao nga nagtrabaho. Di ami karon dire magkukabildo samtang mga unsa lamisa. Biko. Oy, dawa na sa. Bigo. Dawa na bigo. Binang saging di mo dire miles away. Ito nang dessert. Amo gipasalamatan ang nagdumit sa saging. Yan ri karon nga hitabang food. Yan le. Si Dudong Mario Tulibas. Uy. Iwalin na. Nahurot na Hindi niya. na po. Iwalang na po yung iwan. Hindi na nyo ako. Abay ni doy. Bagay ko kasala. Mata ha? Dire miles away dire. Dire ba? Yun na may kulong-kulong. Play na siguro sa tigulang. Hey. Dire. Naman sir. Sige, Bye. ito si mga may kulo. Sige. Mandi nung ligaw. Hindi ka doon gabi. Ay, mo niya. Maud guys. Ito ba? Oh. Dong. Ano man din? Kapar Mer. Wow. Ano ka? Ito po ka na pagdiro ng dako. Ha? Yan po pagdiro ng dako. Wala nga lang. Mo, palit pa yung ulo sa nagtaon ka. Ano na lang in English? Anong tawag dito lang? Are. Ano na lang in English? Jesus, tinuruan ang bitong. Hindi akin yung nagtaon. Di bata-bata in English? English ano ba? No matter. Doesn't matter at all. Akong. Ayo. Subat. Jarao, Diyos ko. Patay ko sa plato niyo. Karon na dara yung plato niyo. Aw dara dai jud. Nakakud dai. Aw di na usa. Usa. Ay mo ko. Sige na ko, balik pa na ko. Ano ka na? Ano ka na? Balik pa na ko pumunta na dito. Salamat kita na ba ko rin. Dara yung jud ko sa. Dako na ka kali pa. Si Pablo lagi dito nagbayhon dati. Ano mo si Pablo? Kaya nag-iina rin. Pa, sa
Balik to kay. Kapit na mo mahuman. Pablo din lagi itong nabayon-bayon ba? Kulay sa naman ito sa buwan sa ikuan. Sorry. Bahay sa pagaling eh. Pumasungit. Ay, shout out lang. Ako na nakabuti si Ate ang ano na nangahon ang bayanihan. Kita ko pa rin. Ay, kung may masalim. Ako may masalim ang panyaban. Nakawa niyo kong kibya. Malubog kami kami. Pagsumpay Ginoo. Dunin tamo. Kanil si Daddy Albaratin andam nagada mo lata sa rin nga 2 kilo. Okay. Kung may buhat ang ginamos, amo gawaton. Gabon ka ro. Malubog kami kami. Pasang sa kilo. Pero bago lang lagyan ng kuhan. Matag yung kapitay ko na yung na decision. Ginagawa ko sa kamupreso. Pwede na. Kaya ko sa kamupreso. Okay ba? Kabar mas. Sila ko man naglagay ang halam mo. Hindi naman mo hindi. Sa pag-aaral ni. Ako man naglagay sa baba. Oo na daw lang. Amado gusto na magbanda. Ano ba yung problema ako? Dito sa may ko kaya nagkakaon ng buka.